Hello mga beshes! So, kung bago ka pa lang sa channel ko, don't forget to hit the button subscribe because it would mean a lot to me. And, yun nga, magluluto tayo ng spaghetti today because this is the birthday of yours truly, the curious wife. And, since quarantine nga, let's expect na hindi nga magiging ganun ka-perfect yung luto ko since especially sa ingredients may mga nakalimutan pala akong bilhin na hindi ko ina-expect na wala dyan sa store yung kulang na ingredients. So let's start. And today I want to teach you on how to cook a Filipino style spaghetti. So since it's quarantine, so I'm gonna make spaghetti. So stretching our budget para you know, diba, hindi tayo shortage ng supply kahit na quarantine. Meron pa rin tayong pang-sustain sa daily needs natin. So, eto nga palang spaghetti ngayon is nung Christmas party ko pa to nakuha ito. So, bale set siya. And mas cheap siya kapag nasa isang box lang. Since 1 kilo, we will be needing, so I have like, hindi siya per kilo, I have like 7 pieces of, okay, tatanggalin ko na ito, 7 pieces of hot dog, and I prefer yung, tawag dito, yung cheese dog na Virginia. Ito talaga yung kasaganang ginagamit. So Virginia hot dog, like 7 pieces for 1 kilo. I have the ground pork here. So it's like half kilo. So 1/2 kilo of ground pork, and of course we have this. Talaga to para for sweet style niya, and then of course we have UFC, so mga 1 1/2 nito yung magagamit ko, and this time spicy kasi nakatry na ako ng spicy before, and marami talagang nag-compliment, masarap talaga nun siya kasi may touch ng spicy. And then ano pa ba? So we have garlic and onions. Diba, napaka-basic lang ng ingredients ng spaghetti, kaya yun yung reason na kaya madali lang siyang lutuin. So let's start. So wala pa siya na-chop lahat, so mag-chop na ko. Of course, dapat yung yung heat niya medyo malakas. Hindi yung medium na para mabilis kumulo kasi medyo madami din to.
Ayan mga besh, kailangan talaga na pakuluin siya, patuyuin siya para lumabas yung mantika niya. And then kapag nagmantika na to, pwede mo nang ilagay yung bawang tsaka yung ayan. Medyo parang di yata siya masyadong mataba. Baka pwede ko nang ilagay yung garlic tsaka yung tumatalsik na siya. Feeling ko parang hindi siya mataba. So, ito nga, nakuha na natin yung texture na gusto natin. Yung kulay niya. And it looks tender. Pwede nang ilagay yung Del Monte spaghetti sauce. Ayan. Simutin natin. Kailangan pakuluin. Lalakasan natin ng konti yung apoy para kumulo. So ayan, kumulo na siya ng gusto. Pwede nang ilagay yung UFC hot and spicy banana ketchup. Lahat ilalagay ito para sa 1 kilogram na sangkap. Para siya yung magbe-blend sa asin, pero since yung ginamit ko is sweet style yan Filipino style. So kailangan haluin mo na naman siya. Yung 1 in 1 na pala yun. Tignan naman natin kung sakto na lang isa. So kailangan pa natin magdagdag ng ketchup. So ito na yung last, yung condensed milk para, kasi kung mapapansin nyo, pulang pula siya, diba? So ito yung mag-neutralize ng color at the same time, ganun din sa ano niya, lasa niya. So ilagay na natin. Tignan natin kung may pagbabago ba sa color bago natin iubos. So nagbago na yung color niya. So kailangan niyang iubos yung ilan ba yung 300 ml na condensed milk. So, i-check natin kung malapot na ba siya. Ayan. So, pag ganito nakalapot, ayan, luto na siya. Depende sa inyo kung gusto nyo lagyan ng pepper. Ito, hindi ko nga nalagyan pa ng pepper. Ngayon ay isunod naman natin ang pasta. Magpainit tayo ng tubig. Ayan. Kapag kumulo ito, doon pa natin ilalagay yung pasta. Ayan, kumukulo na. Lalagyan natin ng konting mantika. Oil. Para hindi magdikit-dikit yung pasta. Tsaka
Tapos ay ilagay na pasta. So, make sure na hindi siya magdidikit-dikit kapag medyo lumambot na to. Hahaluin siya. And then, of course, lalagyan natin ng asin. Pampalasa. Pampalasa sa pasta. Gusto ko naman yung alag-alag yung pasta. So, hintayin natin na hanggang kumulo sa haluin. Ito na yung sauce natin. And better serve kung mayroong cheese. Thank you for watching. And again, kung hindi ka pa naka-subscribe, please hit the bell